turista nahulog sa gumuhong tulay sa India. Nakaligtas kaya mga ito mula sa trahedya? Ang ibang detalye ng balita ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako si Rikki, Alagao, Flores at ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Lunes. Pilipinas at Japan nagsagawa ng maritime cooperative activity sa West Philippine Sea. Department of Education, all systems go na para sa pagsisimula ng school year 2025-2026. Tensyon sa pagitan ng Israel at Iran, patuloy na lumalala. Ang epekto nito ating alamin. G7 Summit sa Canada, tinalakay ang issue ukol sa taripa at hidwaan sa Middle East at Russia-Ukraine war. At isang individual patay sa magnitude 6.1 na lindol sa Lima, Peru. Nagsagawa ang Pilipinas at Japan ng Maritime Cooperative Activity o MCA sa West Philippine Sea. Kasunod ito ng pagratipika ng dalawang bansa sa kanilang Defense Pact, ang Reciprocal Access Agreement o RAA. Bahagi ng bilateral MCA ay ang pagsasagawa ng communication checks, anti-submarine warfare, cross-deck exercises at iba pa. Kabilang sa mga assets ng Pilipinas na lumahok sa MCA ay ang BRP Miguel Malvar, ang AW-149 anti-submarine helicopter at PAF C-208 ISR aircraft. Habang ang Japan Maritime Self-Defense Force naman ay idineploy ang kanilang destroyer-class JS Takanami at SH-60K Seahawk helicopter. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Bronner Jr., ang naturang bilateral activity ay isang patunay ng umiiral na commitment ng dalawang bansa para isulong ang peace and stability at rules-based orders sa Indo-Pacific region. Lumahok ang Philippine Coast Guard o PCG sa isinagawang trilateral maritime exercise sa Kagoshima sa Japan. Ayon sa PCG, naging matagumpay ang partisipasyon ng BRP Teresa Magbanwa sa naturang aktibidad. Nakasama naman ng PCG ang mga counterparts nito mula Japan at Estados Unidos. Layo ng aktibidad na ito na palakasin pa ang regional maritime cooperation ng Pilipinas at patatagin pa ang diplomatic ties ng Coast Guard nito sa ibang bansa. Kabilang rin dito ang rules-based international order at collective capacity building na susuporta sa regional peace and stability. Opisyal nang binuksan ang unang klase ngayong araw, June 16, 2025 ng school year 2025-2026. Ayon sa Department of Education o DepEd, tinatantsyang nasa 27 million enrollees ang pumasok sa pampublikong paaralan mula preschool hanggang senior high school para sa pagsisimula ngayon ng bagong school year. Sinabi ni Education Secretary Sonny Angara, pinagtutuunan ng kagawaran kung paanong mapapaunlad pa ang sistema ng edukasyon sa bansa, gayon din ang ligtas na pag-aaral para sa lahat ng mga estudyante sa gitna ng mga backlog. Kasama sa matatagal na hamon na kinakaharap ng DepEd ay ang learning gaps, backlog sa infrastruktura at overcrowded facilities, maging ang kakulangan sa mga silid-aralan. Dagdag pa ng ahensya, kanilang ipatutupad ang hybrid learning arrangements lalo na sa mga senior high school para maibsan ang overcrowding sa mga classroom. Sinisikap din ng kagawaran na gawing moderno ang mga paaralan sa pamamagitan ng pamamahagi ng mga smart TV, laptops at updated textbooks at insunod sa adhikain ng gobyerno na isulong ang digital education. Kinumpirma ng Department of Health o DOH na kontrolado na nito ang kaso ng Mpox virus sa Pilipinas.
Ito ay sa kabila ng mataas na kasong naitatala sa bansa. Paglilinaw ng DOH, hindi kabilang ang Pilipinas sa mga bansang idineklara ang public health emergency of international concern ng World Health Organization. Tinukoy ni Health Secretary Teodoro Herbosa, mababaan niya ang figures ng bansa sa mpox kung ikukumpara sa kaparehong panahon noong 2024. Paliwanag pa ng kalihim, kahit may bahagyang pagtaas sa mga kaso ng mpox sa ilang lokal na pamahalaan, hindi ito kasing taas kumpara noong nakalipas na taon. Gayunman, mas pinaigting pa ng Health Department ang kanilang campaign education, treatment at isolation upang mapigilan ang pagkalat ng sakit. Approved kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang unang araw ng klase ng mga estudyante ngayong Lunes, June 16. Personal din niyang binisita ang sitwasyon ng mga mag-aaral sa Epifanio de los Santos Elementary School sa Malate, Manila. Naobserbahan ng Pangulo na magandang preparasyon ng mga prinsipal at mga guro. Kinausap din niya via Zoom ang mga prinsipal ng iba't ibang mga paaralan sa buong bansa at nakontento siya sa report ng mga namumuno sa unang araw ng pasukan. Masaya ring ibinalita ni Marcos na mahigit 16,000 mga bagong guro ang natanggap ng Department of Education. Makatutulong niya ang mga ito sa pamamahala ng paperwork, accounting, mga dokumentasyon at iba pa. Samantala, inatasan din ng Pangulo ang Department of Information o Department of Information and Communications Technology o DICT na palawakin ang internet coverage sa lahat ng mga pampublikong paaralan. Pinaayos din ni Marcos Jr. ang kuryente sa mga paaralan, lalo na sa mga liblib na lugar, nang sa gayon ay magkaroon ng magandang sistema ang mga guro sa pagtuturo. So we are gearing up for all of that. Yung kuryente, we're making sure na may kuryente lahat, na hindi may tubig lahat. Yun ang mga basic services na makita natin para naman maging maayos ang pag-aaral ng mga ating kabataan. Hindi pabor si Vice President Sara Duterte na mag-inhibit sa impeachment trial laban sa kanya ang mga senator judges na sinasabing bias. Kung ito anya ang magiging batayan upang hilingan ng inhibition ng isang senator judge, dapat ay hindi rin anya sumali sa pagdinig ang mga senador na nagsasalita laban sa kanyang pamilya. Hindi kasi tayo pwede magpa-inhibit ng mga senator judges based on bias. Dahil ang posisyon lang naman ng isang tao is you are for or against. Para kay VP Sara, dapat ay bigyan ng pagkakataon ang mga senador na matupad ang kanilang tungkulin bilang mga hukom. For or against Sara Duterte. Kaya sinasabi ko, ibigay na natin yung benefit of a doubt dyan sa ating mga senator judges na gagawin nila ang trabaho nila ng patas according to sa sinumpaan nila as senator judges. At muli mapapakamot na naman sa ulo ang mga motorista dahil sa pagpapatupad ng mga oil industry firms ng halos 2 pisong price hike sa produktong petrolyo bukas, June 17. Batay sa advisories ng oil industry firms, itataas nila ng 1.80 ang presyo kada litro ng gasolina at diesel, habang 1.50 naman ang dagdag sa presyo kada litro ng kerosene o gaas. Una nang sinabi ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau na may kinalaman ng US-China trade ang paghinto sa nuclear negotiations sa pagitan ng Estados Unidos at ng Iran at ang inaasahang pagtaas ng oil demand sa price hike sa produktong petrolyo. Sunod, palitan ng airstrikes ng Israel at Iran nagpapatuloy pa rin. G7 leaders nagpulong sa Canada. At ilang estado sa US nagsagawa ng No Kings Rally laban kay US President Donald Trump. Ang iba pang detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
ng usap-usapan. Alin ba ang dapat paniwalaan? Magandang umaga, Pilipinas! Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre po, worldwide. Balitang may basehan, komentaryong may laman. Kasama sina Jen Subarjaga at Nelson Lubao. Tuloy ng paglilingkod bayan. Balita, komentaryo, totoo. 100%. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa NET25. Let's net together sa NET25. Sa NET25. Every morning is a new story with Kada Umaga. Your favorite morning show, ito po ang Kada Umaga! Surprise performances, latest trends, expert hacks, and exciting games. Be ready to be part of the Kada Squad and enjoy your morning with Diana, Emma, and Pia. Kada Umaga, Monday to Friday, 10 a.m. to 12 noon, only on NET25. Let's net together sa NET25. Sa NET25. Every voice is unique. Voice reveals our emotions and sometimes our health. It can reflect conditions like Parkinson's, Alzheimer's, ADHD, or depression. We'll show you how to keep your voice healthy, strong, and well-trained on In Good Shape. Naniniwala si Vice President Sara Duterte na dapat bigyan ng interim release o pansamantalang kalayaan ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Umaasa siya na pagbibigyan ng International Criminal Court o ICC ang kahilingan ng kanyang ama dahil 80 anyos na niya ito at kailangang maalaga ang mabuti ang kalusugan. Well, this is a welcome development, ang pag-file ng interim release ng lawyers ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. At masaya ako na nabalitaan ko na meron silang na-file na request for interim release at panawagan natin lahat ay makinig ang ICC judges at maging patas sila sa pagdesisyon base doon sa submission ng Defense Counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kinumpirma ng Philippine Embassy sa Tel Aviv na 4 na Pilipino ang isinugod sa pagamutan matapos ang retaliatory airstrike ng Iran sa Israel nitong weekend. Ayon sa Department of Foreign Affairs, ang mga naturang Pilipino ay mula sa Rehovot City na nasa 20 kilometers south of Tel Aviv. Sinabi ni Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega, nasa 12 Pinoy ang nasa parke nang tamaan ng Iranian missile strike ang lugar. Batay sa impormasyon ng Israel Embassy, isang Pilipina ang nawala ng tirahan matapos tamaan ng missile ang Ramat Gan, isang lugar sa western part ng Tel Aviv. Kasalukuyang nanunuluyan ang Pinay sa isang hotel sa Tel Aviv. Namamahagi naman ng karagdagang tulong at psychosocial support ang embahada sa ating mga kababayan doon sa mga susunod na araw. Naka-high alert din ang embahada ng Pilipinas sa Israel dahil sa tumitinding labanan ng dalawang bansa. Patuloy naman ang palitan ng missile at airstrike sa pagitan ng Iran at Israel sa pang-4 na araw. Bandang alas 3 ng madaling araw, naglunsad ang Israel ng malawakang airstrike sa Iran kung saan inasinta ang mga nuclear facilities nito sa bansa. Kasunod naman ito ay inanunsyo ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang simula ng Operation Rising Lion na naispigilan ang panganib na dala ng Iran sa rehiyon kapag naguho na nila ang isang nuclear bomb. Moments ago, Israel launched Operation Rising Lion, a targeted military operation to roll back the Iranian threat to Israel's very survival. This operation will continue for as many days as it takes to remove this threat. For decades, the tyrants of Tehran have brazenly, openly called for Israel's destruction.
They've backed up their genocidal rhetoric with a program to develop nuclear weapons. Tonight, Israel backs those words with action. We struck at the heart of Iran's nuclear enrichment program. We struck at the heart of Iran's nuclear weaponization program. We targeted Iran's main enrichment facility in Natanz. We targeted Iran's leading nuclear scientists working on the Iranian bomb. We also struck at the heart of Iran's ballistic missile program. Last year, Iran fired 300 ballistic missiles at Israel. Babala naman ang tugon ni Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei at sinabing maghihiganti ang Iran sa Israel kasunod ng ginawang pag-atake ng Israel sa kanilang bansa. رژیم صهیونی در سحرگاه امروز دست پلید و خون‌آلود خود را به جنایتی در کشور عزیزمان گشود و ذات خبیث خود را با زدن مراکز مسکونی بیش از گذشته آشکار کرد. رژیم باید منتظر مجازاتی سخت باشد. دست قدرتمند نیروی مسلح جمهوری اسلامی او را رها نخواهد کرد به اذن الله. در حملات دشمن تنی چند از فرماندهان و دانشمندان به شهادت رسیدند. جانشینان و همکاران آنان بیدرنگ وظایف خود را پی خواهند گرفت انشاءالله. رژیم صهیونی با این جنایت برای خود سرنوشت تلخ و دردناکی تدارک دید و آن را قطعاً دریافت خواهد کرد. Samantala, pinagtibay naman ni Israeli Defense Minister Israel Katz ang kanilang operasyon bilang preventive measure laban sa nuclear weapon development ng Tehran na isang malaking banta sa buong mundo. ליוויתי באופן צמוד את ההכנות וההתקדמות, הקשיים ומציאת הפתרונות ותהליך קבלת ההחלטות, וכולי מלא הערכה ליכולות שנצברו עד כה וליכולת הגבוהה של צה"ל לממש אותן. הרמטכ"ל, אני סומך עליך ועל הפורום הזה. מדינת ישראל כולה סומכת עליכם ומתפללת להצלחתכם. ביטחון ישראל בחזית ובעורף מונח על כתפיכם. יהיו אתגרים וקשיים רבים, אבל אני משוכנע שיחד עם המנהיגות והמחויבות שלכם ושל כל זרועות צה"ל, ויחד עם עורף חזק ומאוחד, אנחנו ננצח. Habang bandang alas 3 ng hapon ay inilabas na ng Iran ang kanilang unang unofficial death toll kung saan kanilang iniulat na halos 78 katao ang namatay at nasa 329 naman ang sugatan. Alas 9 naman ng parehong araw o alas 9 ng gabi ng parehong araw ay formal lang sinabi ng Iran na makikipaggera ito sa Israel. نیروهای مسلح ما آماده هستند و مسئولین کشور و همه آحاد مردم پشت سر نیروهای مسلحند. زندگی برای آنها تلخ خواهد شد بدون تردید. فکر نکنند که زدند و تمام شد. نه، کار رو اونها شروع کردند و جنگ به راه انداختند. ما به اونها اجازه نخواهیم داد که از این جنایت بزرگی که انجام دادند خودشون رو سالم خلاص کنند. مسلم نیروی مسلح جمهوری اسلامی ضربه های سنگینی بر این دشمن خبیث وارد خواهد آورد. ملت هم پشتیبان ماست، پشتیبان نیروهای مسلح. Dahil rito ay napilitang magsagawa ng isang emergency meeting ang United Nations upang mapigilan ang paglaganap at magpapatuloy ng gyera sa mas malaking bahagi pa ng Middle East. We will not forget that our people lost their lives as a result of the Israeli attacks with American weapons. These actions amount to declaration of war. They are the latest in a long and well-documented pattern of lawless, destabilizing and aggressive behavior by the Israeli regime, a regime that acts with impunity because it is shielded by powerful allies. This must end.
Umaga naman ng Hunyo 14 ay nagpalipad na rin ang Iran ng mga missile at naglunsad ng malawakang drone strike sa Jerusalem na nagresulta sa malawakang evacuation orders sa Israel. Bandang 1:00 naman ng umaga ay magkasabay na inanunsyo ng Estados Unidos at Russia na naghahanda na ang dalawang mamagitan sa Iran at Israel upang matigil na ang gulo sa gitna ng dalawang bansa. Только что состоялся очередной телефонный разговор президента России Владимира Владимировича Путина с президентом США Дональдом Трампом. Разговор продолжался около часа, а если быть точным, 50 минут. Был содержательным, откровенным и, главное, весьма полезным. В центре обмена мнениями, естественно, находилось опасное обострение обстановки на Ближнем Востоке. Владимир Путин, осудив военную операцию Израиля против Ирана, выразил серьезную беспокойность относительно возможной эскалации конфликта, что имело бы непредсказуемые последствия для всей ситуации в ближневосточном регионе. Наш президент проинформировал американского коллегу о проведенных вчера телефонных контактах с премьер-министром Израиля и президентом Ирана. Подчеркнута важность предотвратить разрастание конфликта и готовность российской стороны осуществить возможные посреднические усилия. Nagpatuloy ang palitan ng missile at drone strike sa pagitan ng dalawang bansa at walang indikasyon na ito ay huhupa o titigil, gayon din ang posibleng truce o ceasefire. Dahil sa kabilang pag-atake o kabilaang pag-atake, aabot na sa halos 100 milyon katao ang naapektuhan. Ayon sa ulat ng Health Ministry ng dalawang bansa, pumapalo na sa 224 deaths habang nasa 1,277 naman ang sugatan sa panig ng Iran at 14 naman ang casualty habang nasa 300 at 70 ang sugatan sa Israel. Sinupalpal agad ni French President Emmanuel Macron ang ideya ni US President Donald Trump na magsilbing mediator ang bansang Russia sa krisis ng Israel at Iran. Hindi naniniwala si Macron na ang Russia na sangkot din sa hiwalay na giyera sa Ukraine at tahasang nambaliwala sa Charter ng United Nations ay pwedeng maging isang mediator. Dahil rito ay ginit ni Macron na walang kredibilidad ang Russia na ayusin ang lumalawak na sigalot sa pagitan ng Israel at ng Iran. Make the Middle East great again. Yan ang sinabi ni US President Donald Trump sa kanyang post sa Truth Social. Hinikayat rin ni Trump ang Israel at Iran na tumigil na sa bakbakan. Sa halip niya ay mag-usap na lamang ang dalawang bansa at gamitin ang kalakalan upang magkasundo. Ito anya ang kanyang ginawa para magkaayos ang India at Pakistan. Pero inamin din ni Trump na minsan kailangan munang maglaban-laban ng mga bansa, gayunman tiniyak nito na magkakaroon ng kapayapaan sa Middle East. Well, I hope there's going to be a deal. I think it's time for a deal and we'll see what happens, but sometimes they have to fight it out, but we're going to see what happens. I think there's a good chance there'll be a deal. Binanggit din ni Trump na patuloy na susuportahan ng Estados Unidos ang Israel, ngunit tumanggi itong sabihin kung nakiusap siya sa Israel na itigil muna ang pag-atake sa Iran. Humingi naman ng suporta para sa Iran si Houthi military spokesperson Yahya Sarea. Dapat anyang protektahan ng mga bansa sa Middle East ang kanilang interes at magagawa lamang anya ito kung magkakaisa silang labanan ng Israel. Sinabi rin ni Sarea na nagpaulan sila ng hypersonic ballistic missiles sa Jaffa para puksain ang puwersang militar ng Israel doon. إن القوات المسلحة اليمنية وهي تتابع بفخر هذه التطورات تؤكد أنها على العهد والوعد مع أبناء غزة ومجاهديها الأحرار الأوفياء حتى وقف العدوان عليهم.
Tinutulan ni U.S. President Donald Trump ang plano ng Israel na patayin si Iranian Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei ayon sa isang White House official. Ito ay sa gitna na nagpapatuloy na serye ng palitan ng mga pag-atake sa pagitan ng Israel at Iran. Mas pinipilian niya ngayon ang U.S. President na makaiwas sa gulo ang Amerika. Nauna nang ibinyag ng isang senior U.S. official na nagkaroon ng pagkakataon ng Israeli forces na paslangin ang Supreme Leader ng Iran. Kaugnay nito, nakipag-ugnayan niya ang U.S. sa Israel at sinabing tutol si Trump sa naturang plano dahilan kaya't hindi na ito natuloy. Nauna na ngang itinanggi ni Trump ang pagkakasangkot ng Amerika sa pag-atake sa Iran sa kabila ng pag-uusap nito kay Russian President Vladimir Putin. Subalit, sinabi na ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu walang katotohanan ang mga ulat hinggil sa pagtutol umano ni Trump sa plano ng Israel. And obviously we informed our American friends and President Trump, our great friend, ahead of time. No, we did. He knew about it, of course. There's so many false reports of conversations that never happened, and I'm not going to get into that, but I can tell you, I think that we do what we need to do, we'll do what we need to do, and I think the United States knows what is good for the United States, and I'm just not going to get into it. Okay. Nagtitipo ang mga lider ng Group of Seven sa Canadian Rockies. Kasama sa unahin sa agenda ang labanan ng Israel at Iran habang sinisikap naman ng host Canada na iwasang makabangga si Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos. Ayon kay Canadian Prime Minister Mark Carney, prioridad nito ang pagpapatatag ng kapayapaan, seguridad, pagbuo ng critical na mineral supply chains at paglikha ng mga trabaho. Kasama sa inaasahang bibigyan diin sa G7 Summit ang mga issue tulad ng taripa ng US at ang mga labanan sa gitnang silangan at sa Ukraine. Nang huling nag-host ang Canada noong 2018, nilayasan ni Pangulong Donald Trump ang summit bago tuligsain si dating Canadian Prime Minister Justin Trudeau bilang sinunghaling at mahina. Inutusan ni Trump ang U.S. delegation na bawiin ang pag-aaproba nito sa final communique. Ngayong taon, sinabi ni Rob Hubert ng Center for Military Security and Strategic Studies na rinig nitong marahil ay walang joint communiques na ipahahayag. That because of the worry that Trump can be such a loose cannon on these issues that they have opted not to go for a communique. Now, part of that probably is the experience from seeing Trump in some of the first term behavior that when he was engaged. Maraming pag-uusapan ng mga pinuno ng G7. Ayon kay Hubert, kasama sa agenda ang mga problema sa ekonomiya na gawa ng administrasyon ni Trump. The first major issue is how do you respond to the economic crisis that is created by one of its own members within the G7. We have always seen the G7 responding to outside economic pressures and crises. The crisis that we are in now is being caused by the Americans with the tariffs. Kasama rin sa mga usapin ng giyera at mga sandatang nuklear. Ani Hubert, ang mga talakayang ito ay magpo-focus sa international security. What we're seeing is development of weapon delivery systems and modernization of nuclear warheads and other supporting systems that may be, in fact, changing this whole concept that we only have nuclear weapons to deter, we don't have them to fight. Some of the statements coming out from the Russians suggest that they are rethinking that, and as a result, we see the Americans readjusting their policy, which may be taking them in a very different direction. Ayon naman kay Max Bergman ng Center for Strategic and International Studies, makikita sa pakikitungo ni Trump sa summit kung interesado ba itong makipagtulungan sa mga kaalyado upang solusyonan ang mga suliranin. Linggo nangako si French President Emmanuel Macron ng suporta para sa soberanya ng Greenland nang bumisita ito sa Arctic Island. Ang Greenland ay isang bahagi ng Denmark na namamahala ng sarili at may karapatang magdeklara ng kasarinlan. Ito ang nais pamahalaan ni Pangulong Donald Trump. Narito ang report ni Leslie Gumarang.
Ayon kay Pangulong Emmanuel Macron ng France, nais nitong ipahayag ang malinaw na mensahe na nagkakaisa ang France at Europa ukol sa Greenland at sa mga mamamayan nito. Anya, kailangan magtuon ng pansin ng Europa sa mga banta ng mapanlupig na ambisyon ukol sa Arctic Island. The situation in Greenland is clearly a wake-up call for all the Europeans. And let me tell you very directly that you are not alone. And when a strategic message is sent to you, I want just for you to know that it's clearly perceived by the Europeans as targeting a European land. Ani Macron, maninindigan ng Europa sa likod ng Greenland. Nagpahayag ng pagpapasalamat si Greenland Prime Minister Jens Frederik Nielsen kay Macron para sa matatag na suporta ng France sa mga panahong tinatawag niyang mapanghamon. Ilang ulit nang sinabi ni Trump na nais nitong mag-take over ang US sa islang ito na mayaman sa mineral na hindi isinasantabi ang paggamit ng puwersa. Samantala, noong Sabado, lumapag sa Nuuk sa kauna-unahang pagkakataon ang unang direct flight mula sa Estados Unidos. Ayon kay Greenlandic Business Minister NET25 nais kumita ng teritoryo sa turismo. Well, it's part of our strategy to attract tourists from all over the world, and the American market is very important for us. Also, the close vicinity to Greenland, I think, makes a lot of sense. It will now be a short haul from the US to come to Greenland, and also for us to go the other way. So it also opens opportunities for us in order to do more trade and collaboration. Kinokonsidera rin ng US Export-Import Bank ang isang $120 million loan para sa Critical Minerals Corporation upang pondohan ang rare earths mine ng kumpanya sa Greenland. Ito ang magiging kauna-unahang overseas investment ng administrasyon ni Trump sa isang proyekto ng pagmimina. Leslie Gumarang para sa mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Hindi nagpatinag ang People's Liberation Army o PLA ng China sa pinagsanib na puwersa ng Pilipinas at Japan sa West Philippine Sea. Sa kalagitnaan ng Bilateral Maritime Cooperative Activity o MCA, nagsagawa rin ang PLA ng Sea and Air Patrols. Hinunde na rin ni spokesperson Colonel Tian Junli ang joint drills ng Pilipinas at Japan at sinabing pinalalala lamang nito ang panganib sa seguridad sa South China Sea. Hindi naman pinatulan ng Armed Forces of the Philippines ang panibagong patutsada na naman ng China. Ayon kay Colonel Francel Margaret Padilla, isang malaking hakbang para sa depensa ang isinagawang MCA. Alinsunod din anya ang nasabing aktibidad sa Reciprocal Access Agreement ng Pilipinas at Japan. Nagpasiklab naman ang sandatahang lakas ng Amerika noong Sabado sa Washington, D.C. Nagsagawa sila ng military parade para sa pagdiriwang ng 250th anniversary ng U.S. Army. Narito ang report ni NET25 correspondent Andre De Guzman. Kasabay ng ika-79 na kaarawan ni Pangulong Donald Trump, isinagawa ang isang paradang militar sa kabisera ng bansa upang gunitain ang ika-250 anibersaryo ng US Army. Idinisplay sa parada ang giting ng United States Military noong Sabado, 4 ng Hunyo. Nagmarsa ang mga sundalo, suot ang makasaysayang mga uniforme kasabay ng mga sasakyang militar na nagpamalas ng ebolusyon ng sandatahang lakas ng US Army mula giyera ng revolusyon hanggang sa hinaharap. Pinangunahan ni Pangulong Donald Trump ang parada na isinagawa sa araw rin ng kanyang ika-79 na kaarawan. Bitbit ng US Army ang may 7,000 sundalo dito sa Washington kasama ang 150 mga sasakyan kabilang ang higit sa 25 M1 Abrams tanks, 28 Stryker armored vehicles, 4 na Paladin self-propelled artillery vehicles. Gayon din ang artillery pieces kabilang ang M777 at M119. Ang parada ay sinabayan naman ng daan-daang protesta sa iba't ibang lungsod sa bansa laban sa Administrasyong Trump. NJ De Guzman, Washington, D.C. para sa mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point.
Matapos ang maiinit na engkwentro sa pagitan ng Immigration and Customs Enforcement o ICE agents at ng mga taga-suporta ng mga migrante sa Estados Unidos, isang malawakang protesta ang isinagawa sa bansa noong Sabado. Iisang hinaing ng mga demonstrador wakasan ang anilay malaharing pamumuno ng kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Donald Trump. Narito ang report ni NET25 correspondent Rosel Feria. Tinupad ng mga nagngangalit na mamamayan dito sa Estados Unidos ang banta ng mga itong magsagawa ng sabay-sabay at sunod-sunod na protesta laban sa administrasyon ni Pangulong Donald Trump. Mula Los Angeles hanggang San Francisco, Las Vegas, New York, Vermont, Miami, Philadelphia at sa dose-dosena pang mga lungsod sa bansa, daan-daang libo ang nagtungo sa mga lansangan upang magmarcha at labanan ang anilay agresibo at mapang-aping pamumuno ni Pangulong Donald Trump. Ang mga protesta ay sinasabing pinakamalawak na pagpapahayag ng pagtutol sa pamumuno ni Trump mula nang maupong muli ito sa pwesto noong Enero. Well, I'm a proud American that am not very happy with things that are going on in our country. What we've been seeing happening to immigrants that have been just the backbone of our country since the start of our country. Rights on every single aspect of American life are in jeopardy. The President of our United States is disrespecting so many people and creating so much trauma that shouldn't have to be. And everyone deserves to be respected. People should not be put in jail for who they are. I'm here on behalf of those who can't. I think it's very important. Honestly, I work in construction with nothing but immigrants. Half those buildings that you see back there, immigrants have built. And unfortunately, they don't have the right to be here because the government is taking that away from them. So I think it's very important that those who can speak up and are a voice for them. Higit sa 2,000 mga demonstrasyon laban kay Trump ang sumabay sa U.S. military parade na isinagawa dito sa Washington, D.C. Marami sa mga protesta ang gumamit sa temang No Kings o walang hari bilang pagbibigay diin na walang sino man ang mas makapangyarihan sa batas. Because there's going to be nothing left. Little by little, it's all going away. I said on the way down, I don't care if it's snowing, I don't care if it's pouring rain, I don't care if it gets soaking wet. What about George Washington? What did they go through? There's no justice, there's no law, there's no constitution, there's no anything. It's all eroding away to nothing, to some king's whims. Ang No Kings demonstration dito sa bansa ay bahagi ng malawakang pag-aalsa laban sa kasalukuyang administrasyon. At isa nga sa tinututulan ng mga nagpoprotesta ay ang paraan kung paanong pinatutupad ng administrasyon ang paglipol ng illegal na imigrasyon. Rosel Feria, Washington, D.C. para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nadakip na ng mga otoridad ang suspect sa pag-assassinate sa Minnesota lawmaker at tangkang pagpatay sa isa pang mambabatas. After a two-day manhunt, 2 sleepless nights, law enforcement have apprehended Vance Bolter. That's 48 hours that law enforcement involved in a complex and dangerous manhunt. Spent Father's Day away from their families to deliver justice for Melissa and Mark Hortman and their children who spent this Father's Day alone. Bolter exploited the trust our uniforms are meant to represent. That betrayal is deeply disturbing to those of us who wear the badge with honor and responsibility. We want to thank community members across the state for their support, for their tips, and their information. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng Minnesota Police ang suspect na kinilalang si Vance Bolter. Ayon sa law enforcement official, ang 57 anyos na suspect ay nagtrabaho sa isang security company bilang Director of Security Patrols at nag-ensayo sa ilalim ng US military. Inakusahan si Bolter ng pagsasagawa ng targeted shootings na pumaslang kay Democratic lawmaker Melissa Hortman at kanyang asawa at ikinasugat naman ni Minnesota State Senator John Hoffman at
kanyang may bahay sa hiwalay na pamamaril noong umaga ng Sabado. Ayon kasi sa mga investigador, natagpuan ang hit list na may halos 70 pangalan mula sa getaway car na ginamit ng suspect na karamihan ay mga Democrats. Ayon sa mga otoridad, bumuho sa mga natatanggap nilang tips na umabot ng mahigit 400 na nagbigay daan naman sa pagkakaaresto sa suspect. A moment in this country where we watch violence erupt. This cannot be the norm. It cannot be the way that we deal with our political differences. Now's the time for us to recommit to the core values of this country. Ilang maiinit na tagpo ang naganap sa isang news conference ni U.S. Homeland Security Secretary Kristi Noem sa Los Angeles kung saan nangako itong palalayain ang lungsod. Tinulak, pinwersa sa lapag at pinusasan ng federal agency Democratic Senator Alex Padilla. Ito ay matapos ang tangka nitong tanungin si Noem ng ukol sa immigration raids. Nagbabalik o si Anakwi para sa mga karagdagang detalye. Sa video na ito, makikita kung paanong pinwersang palabasin si Senator Alex Padilla mula sa news conference ni Homeland Security Secretary Kristi Noem. Nang maitulak na palabas ng federal agency Padilla, pinwersa ito sa lapag at pinusasan. Ayon sa pahayag ng Department of Homeland Security, ang alam ng Secret Service agents ay attacker si Padilla na ayaw sumunod sa orders na huwag lapitan si Noem. Sinabi rin ni Noem na hindi naman nagpakilala si Padilla kontra sa nakita sa video. Sir, hands up. I'm Senator Alex Padilla. I have questions for the Secretary. Humarap si Padilla sa mga mamamahayag pagkatapos ng insidente. Anya, kauumpisa pa lamang nitong magtanong kay Noem nang sunggaban ito ng security forces. Dagdag nito, paano na kaya kung ang hinuhuli ng federal agents ay mga simpleng manggagawa? If this is how this administration responds to a senator with a question, if this is how the Department of Homeland Security responds to a senator with a question, you can only imagine what they're doing to farm workers, to cooks, to day laborers out in the Los Angeles community and throughout California and throughout the country. We will hold this administration accountable. Samantala, tumugon din si Los Angeles Mayor Karen Bass sa insidente. Anya, hindi niya maintindihan kung paanong sinasabi ni Noem na alam nito ang mga kaganapan sa lungsod kung hindi nito kilala kung sino si Padilla na senador. They've been threatening elected officials with arrests, and they just shoved and cuffed a sitting U.S. senator. How could you say that you did not know who he was? We see the videotape, we see him saying who he was. But how do you not recognize one of two senators in our state? Ayon sa Homeland Security, nagpulong sina Noem at Padilla ng 15 minuto upang talakayin ang mga alalahanin ng huli ukol sa immigration raids. Anakwi para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Susunod, 7 katao patay sa isang helicopter crash sa India. Libo-libong tao nagtungo sa The Hague para suportahan ang Gaza. At ilang celebrities sumali sa No Kings Rally sa Estados Unidos. Wala munang bibitiw, magbabalik pa ang mata ng Agila International. Dahil walang hinto ang balita. Financial straits. Mata ng Agila Weekend tuwing Sabado, alas 4 ng hapon.
Ito ang NET25. Matatag, matapang, matapak. Let's net together sa NET25. Sa NET25. One Japanese term for a walk in the woods is Shinrin-yoku, or forest bathing. It's said to be very good for our mental and physical health. Woodlands are home to a wider range of animals than anywhere else on land. Forests also act as water filtering and collection systems, and they can bind a lot of CO2. Now, these vital ecosystems are under threat. How science can help the forest, this time on DW's Science Show. The CityBot is on its way to work. This autonomous vehicle, a hybrid of car and robot, follows instructions from sensors embedded in the ground. Today, its task is watering trees. But this highly automated machine is capable of much more. The developer believes that one day the CityBot will be able to trim hedges, collect garbage, and deliver packages. The autonomous battery-powered vehicle has a top speed of 50 kilometers per hour. The CityBot will be valuable during labor shortages, but that's just part of its potential. The broader goal is to address one of the biggest challenges of today and the future. This autonomous vehicle aims to make mobility emission-free while also reducing traffic on the roads. Rev. At muling nagbabalik ang mata ng Agila International sa pagpapatuloy ng mga balita. 7 patay sakay ng bumagsak na helicopter sa India ayon kay Uttarakhand Chief Minister Pushkar Singh Dhami. Una nang kinumpirma ng local broadcaster na ANI na bumagsak ang naturang aircraft sa Gaurin-Kunde area ng estado. Nasa crash site ng State Disaster Response Force ang local administration at iba pang rescue teams para magsagawa ng relief at rescue operations. Samantala, iniulat naman ang pahayag ang India Today na bumagsak ang aircraft dahil sa masamang lagay ng panahon. Hindi naman bababa sa 2 katao ang nasawi sa bumagsak na tulay na isang popular tourist spot sa India. Ayon kay Chief Minister Devendra Fadnavis, may 32 iba pang nasaktan mula sa trahedya. 6 sa mga ito ay sinugod sa pagamutan at kasalukuyang nasa kritikal na kondisyon matapos masagip ng mga rescuers mula sa ilog. Kinumpirma naman ng pulisya na rumisponde ang National Disaster Response Force para tumulong sa rescue operation. Iniulat ng Vietnam Disaster and Dike Management Authority na hindi bababa sa 6 katao ang nasawi dahil sa malakas na pagbuhos ng ulan at pagbaha na dulot ng Typhoon Wutip. Dagdag ng ahensya, ang mga nasawi ay mula sa Quang Binh at Quang Tri Province. Nawawala naman ang isang individual sa Quang Binh matapos tangayin ng malakas na agos ng tubig baha. Sa datos ng Vietnam government, mahigit 58,000 ektarya ng mga pananim ang nalubog na sa baha, habang 47 mga tirahan naman ang napinsala mula sa bagyo. Niyanig ng magnitude 6.1 na lindol ang kabisera ng Peruong Lima ayon sa Peruvian Presidency. Sa kabila nito ay may mas mataas itong naitala sa Estados Unidos o United States Geological Survey na magnitude 5.6 na lindol sa naturang bansa. Hindi naman naglabas ng tsunami warning ang mga ahensya. Natagpuan ang epicenter ng lindol sa layong 23 kilometers southwest ng Calao ng kanluran ng Lima. Nasawi naman ang isang 36-year-old na lalaki sa Northern Lima habang 5 katao naman ang ginagamot sa ospital dahil sa kanilang natamong mga injuries sa lindol. Sinabi ni Peruvian President Dina Boluarte na maigi nilang sinusubaybayan ang sitwasyon matapos ang paglindol sa lugar. Umabot
Umabot na sa 150,000 ang bilang ng mga demonstrador na pumunta sa The Hague para tutulan ang pananakop ng Israel sa Gaza. Si Myla Simbulan para sa karagdagang mga detalye. Ito ang ikalawang malaking rally sa Netherlands nitong buwan lamang. Nasa 150,000 na mga tao ang inestimang nagtungo sa Hague upang tutulan ang pag-atake ng Israel sa Gaza at sa krimen anya nito laban sa Palestinians. Nakasuot ng pula ang mga demonstrador at lumikha ng isang pulang linya. Kumanta ang mga ito na nalumpati at nagmarcha patungo sa International Court of Justice kung saan inihain ang isang kaso mula sa South Africa na umaakusa sa Israel ng genocide. Noong nakaraang taon, inutos ng korte sa Israel na tigilan na ang aksyong militar sa katimugang bahagi ng Gaza na Rafah. Gayon din ang pagpapapasok ng humanitarian aid sa teritoryo. Sa kabila nito, itinatanggi ng Israel ang mga aligasyon ng war crimes at genocide. Ayon sa Israel, ang kampanya nito laban sa Gaza ay pagtatanggol sa sarili at pagtarget sa militanteng grupong Hamas. Myla Simbulan para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Binuksan sa Shanghai ang International Exhibition of Senior Care, Rehabilitation Medicine and Healthcare o mas kilala sa tawag na China Aid. Layo na expo na ito na dalhin sa publiko ang series ng cutting-edge technological products na makatutulong sa lifestyle ng mga elderly. Kabilang narito ang innovative technologies tulad ng artificial intelligence o AI, mga unmanned vehicles at robotic exoskeletons. Ngayong taon, nasa mahigit 500 mga exhibitors mula sa 16 na bansa at rehiyon ang lumahok para ipakilala ang kanilang mga produkto. Umaasa naman ang organizer ng event na ito na mas makatutulong pa sa mga tao, lalo na sa mga pangunahing pangangailangan ng tumatandang mga katawan natin. Pinatunayang muli ni Armand Mondo Duplantis ng Sweden ang kahusayan niya sa pole vault. Tumalon siya sa taas ng 6.28 meters at 2025 Wanda Diamond League meets sa Stockholm. Ito na ang ika-12 world pole vault record sa kanyang karera. Ayon sa 25-year-old champion, masaya siyang natupad na niya ang kanyang pangarap na gumawa ng world record sa kanyang hometown. Samantala, nasungkit naman ni Ernest John E.J. Obiena ang ika-7 pwesto sa nasabing liga. Nagsimula si Obiena sa 5.45 meters, madali niya ring nilaktawan ng 5.60 meters hanggang sa nakaabot siya sa 5.70 meters. Sumama ang ilang mga celebrities sa US sa nagpapatuloy na kilos protesta. Ang No Kings protests ay siyang lumalaking pagkilos sa pagkontra sa immigration policies ni US President Donald Trump. Ilan sa mga celebrities ay ang sikat na TV host si Jimmy Kimmel, kung saan kasama pa ang mga magulang nito. Sa social media account naman ni Kimmel, nalabi siyang nagpapasalamat sa kanyang mga magulang dahil tinuruan siya kung paanong maging mabuting tao. Habang ang aktres na si Kerry Washington ay nagpost din sa social media niya na mayroong nakadikit na karatulang No Kings. Ilan din sa mga celebrities na lumahok sa protesta ay ang aktres na sina Glenn Close, Natasha Rothwell, Mary Elizabeth Ellis at Ayo Edebiri. Nagsalita naman si MCU Hulk actor na si Mark Ruffalo laban sa opresibong rehimen ni Donald Trump at nakiisa naman ito sa mga imigranteng pinalalayas ng bansa ng walang due process. We built this country strictly on the no kings rule. My country, my body, or my bank policy. That and the simple notion that you can't be arrested and tossed into a dungeon or a detention center or a concentration camp or some damn basement without a fair trial. Sadly, today Donald Trump and the administration of billionaires, crackpots, and ICE brigades have taken over. We have a king and his court
and his beige henchmen, and they're trampling on our rights and our laws and our freedoms, making themselves richer with taxpayer dollars and making us less safe with their love of other kings and dictators and the likes of Putin and Netanyahu and Kim Jong-un of the world. Isinabay ang protesta sa kaarawan ni Trump kung saan nagsagawa ng kontrobersyal na military parade sa Washington bilang pagdiriwang din ng 250th anniversary ng Army. We the people are smarter than the people in power. We the people are more powerful than the people in power. And not for nothing, we the people actually want to live our lives. They don't. They cannot stand being in their own lives. So they focus on controlling ours. Sa ibang balita, nakibahagi ang bansang Papua New Guinea sa isinagawang 2025 Ocean Conference ng United Nations sa Nice, France. Doon lumagda si Prime Minister James Marape sa isang kasunduan ukol sa pangangalaga ng yamang dagat. Sa gilid ng komperensya, nakipagpulong din si Marape sa Pangulo ng France ukol sa pagsulong ng relasyon ng dalawang bansa. Narito ang report ni NET25 correspondent Eco Hortaleza Quinola. Dumalo si Papua New Guinea Prime Minister James Marape kasama ang 148 world leaders sa ikatlong United Nations Oceans Conference na idinaos sa Nice, France. Tinalakay sa pagtitipon ang usapin ukol sa marine genetic resources, area-based management tools, marine protected areas, environmental assessments, at ang capacity building and transfer of marine technology. I commend every one of you who are here to defend and protect our ocean. In our country, since 2023, we've launched the fourth medium-term plan. Deep in the heart and soul of this plan, it talks about ocean, environment, and climate change as a core focus of our nation going forward into the future. Pumirma si Marape ng Major Ocean Treaty. Dito nakasaad ang pagsang-ayon ng Papua New Guinea sa conservation at sustainable use of marine biological diversity of areas beyond national jurisdiction. Ito ay upang mapangalagaan ang marine resources para sa exclusive economic zone nito. Papua New Guinea as an archipelago and a maritime nation, which is at the heart of the Coral Triangle, we span about 2.8 million square kilometers of ocean territory. We have about 7% of world's biodiversity found in our 462,800 square kilometers of land. We have a huge tuna stock in our oceans. We have the fourth largest coral reef system in the world. We have some of the most pristine mangrove ecosystems in the Asia-Pacific region. Nagharap din sina Marape at France President Emmanuel Macron para sa isang bilateral meeting. Napagkasunduan ng dalawang bansa na magkakaroon na ng Papua New Guinea Embassy sa Paris at handa na rin ang visa on arrival para sa Papua New Guinea citizens. Tinalakay din ang Ship Rider Agreement at Defense Cooperation sa pagitan ng mga ito. Sa pagtatapos ng conference, binigyang diin ni Marape na kaisa pa rin ang Papua New Guinea sa United Nations General Assembly sa September 2025 na gaganapin sa New York. Mula sa Port Moresby, Papua New Guinea, Eco Hortaleza Quinola para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Tinaguri ang unofficial mascot ng U.S. Senate ang alaga ni Republican Senator Jim Justice na si Baby Dog Justice. Mapa-Democrat man o Republican ay hindi nag-aalangan ng mga tao sa Senate building na amuin itong si Justice pag dumaraan. Si Baby Dog Justice kasi ay isang 6-year-old English Bulldog na isang identified Republican. Siya ay nagsisilbing support animal ni Senator Jim Justice dahil rito ay palaging inaalalayan nito ang kanyang amo kahit saan man ito pumunta. Dahil sa halos 60 pounds itong timbang, ay kinakailangan itong hilain gamit ang isang trolley habang umiikot sa Senate building. Ngunit hindi pa rin nagpapatinag ang mga tao na kulitin ito. Sa
Samantala, tatandaan na laging narito kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Muli, ako si Rikki, Alagao, Flores, at ito po ang mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.